Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lino. Walang eksaktong taon. Balasan, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang konduktor ng bus, itong si Lino. Ang biyahe niya ay mula sa kanilang bayan sa Balasan hanggang sa city proper ng Iloilo. Mahaba-haba ang biyaheng ito, lalo pa at napakaraming mga sirang kalsada ang madadaanan dahil hindi pa naipapaayos ang kalsada noong mga panahong ito. Kasama niya sa biyahe ang driver ng bus na itago na lang natin sa pangalang Imoy. Nasa edad 50 na at medyo malapit na ding magretiro. Pangkaraniwang tao lang si Lino, ngunit may isang biyahe sa buhay niya ang tuluyang nakapagpabago ng kanyang paniniwala sa mga bagay-bagay. Hapon na nang dumating sila ng Iloilo. Mga 4:00 na din at inilagay na sa garahe ni Imoy ang kanyang minamanehong bus. Ngunit dahil sa napakarami pang pasaherong pupunta sa Balasan, muli silang sinabihan ng dispatcher na ipila ang sasakyan. Wala namang nagawa ang dalawa kundi ang sumunod. Dahil nagkaroon ng aberya sa isang bus na dapat sana ay babiyahe pabalik ng Balasan. Lino, mukhang gagabihin tayo nito sa daan. Bumili ka na lang ng kanin at ulam dyan sa karinderya. Sa daan na tayo maghapunan. Wika ni Imoy habang nagpapasakay ng mga pasahero. Hindi naman nagtagal ang kanilang pagpila dahil sa agad din naman silang napuno. Pagsampa ni Lino ng bus ay agad na din itong lumarga. Maayos naman ang biyahe nila mula Iloilo hanggang sa bayan ng Zaraga. Ngunit paglampas nila sa bayang yon, naging mabagal ang pagpapatakbo ni Imoy gawa ng sobrang puno ng bus at lubak-lubak ang daan. Manong, mukhang hating gabi tayo makakarating nito ah. Ayos pa ba ang likuran mo? Wala naman na sigurong aakyat pagdating natin ng terminal. Sa kabilang bayan, papalitan kita dyan. Wika ni Lino. At pagdating nga sa kabilang bayan ay agad na pinalitan ni Lino si Imoy. Sa kalagitnaan ng pagmamaneho ng binata, ay bigla siyang napaapak sa preno dahil may nakita siyang isang babaeng papatawid ng daan. Sa kasamaang palad ay hindi na napigilan pa ng binata ang bus gawa ng napakadami nitong kargang pasahero at ang daan ay puno ng buhangin mula sa gilid ng bundok. Naabot niya yung babae at kitang-kita ni Lino ang pagtilapo nito. Dali-daling bumaba ang binata para tingnan ito, ngunit laking pagtataka niya dahil hindi na niya makita yung babae. Lino, napuruhan mo ba? Agad na tanong ni Imoy. Yun nga ang problema, Manong eh. Wala na dito yung babae. Tugon ni Lino at agad na din siyang umakyat ng bus dahil nakaramdam siya ng kilabot sa nangyari. Pinalitan siya ni Imoy sa pagmamaneho dahil alam nitong natutuliro ang binata. Yun kasi ang unang beses na nakasagasa si Lino. Maayos naman silang nakarating ng Balasan at inakala ni Lino na hanggang doon na magiging maayos ang lahat. Hanggang isang araw, habang naghahanda sa pagbiyahe, ay nakita niyang may sumakay na matanda at pamilyar sa kanya ang kasuotan nito. Agad niya itong nilapitan upang tanungin kung saan ito pupunta. Tumugon naman ng maayos ang matanda. Ngunit pag-abot niya dito ng tiket, ay bigla siyang nakaramdam ng kakaiba. Nanayo ang buhok niya sa batok, lalo na nang magsalita ang matanda. Mabalos gid ako kanimo. Wika nito sa salitang karay na ang ibig sabihin ay gaganti ako sa iyo. Ipinagsawalang bahala ito ni Lino. Inisip na lang niya na baka nababaliw na ang matanda.
Hindi na din niya ito siningil ng pamasahe. Ngunit nang makababa na ang halos lahat ng pasahero at iilan na lang ang natira, ay napansin ng binata na nandoon pa rin ang matanda. Palapit na sila sa terminal ng balasan ng mga sandaling yon. Kaya agad na niya itong nilapitan upang tanungin. Manang, saan po kayo bababa? Papasok na po kasi kami ng terminal eh. Wika ni Lino at agad namang tumayo ang babae. Dito mo na lang ako ibaba. Malapit lang naman dito ang bahay mo. Tugon nito. Nanlaki ang mga mata ng binata at parang napako siya sa kanyang kinatatayuan. Nanlamig din ang buo niyang katawan na parang hinampas ng malamig na hangin. Napansin naman ito ni Imoy kaya agad niyang pinuna ang binata. Oh, ano nangyari sa'yo? Tara na. Wika ni Imoy, ngunit hindi nito na ituloy ang sasabihin niya dahil nang hawakan niya ang binata, nakaramdam siya ng kakaibang presensya dito. Lino, huwag ka munang uuwi sa inyo. Doon ka sa bahay tumuloy. Tutal ako lang namang mag-isa doon. Mag-inuman tayo hanggang mag-umaga. Muling wika nito. Ngunit lingid sa kaalaman ni Lino na ito palang si Imoy ay may kaalaman sa lihim na karunungan. Bukas din ang ikatlong mata nito kaya agad niyang naramdaman na may mangyayaring hindi maganda sa binata. Pagdating nila sa bahay ni Imoy, agad itong nagsara ng pinto. Nagtataka naman si Lino sa ikinikilos ng kasama niya kaya agad itong napatanong. Manong, may problema po ba? Parang balisa po kayo. Agad siyang pinaupo ni Imoy at kinausap. Lino, alam kong para sa'yo'y kabaliwan ang sasabihin ko. Pero mukhang namarkahan ka ng isang aswang. Agad namang natawa si Lino dahil hindi naman siya naniniwala sa mga ganoong bagay. Ha? Aswang, Manong? Tss, walang ganon. Ang tandaan nyo na naniniwala pa kayo dun? Tugon ni Lino. Napailing naman si Imoy sa sinabi ng binata. Ay nako, hindi kita mapipilit kung ayaw mong maniwala. Pero sa gabing ito, ikaw mismo makakapagpatunay sa sinasabi ko. At hindi nga ito nagkamali. Dahil habang nag-iinuman ng dalawa, biglang may kumalabog sa bubong ng bahay. Natigilan ng dalawa sa pagtawa. Agad tumayo si Imoy para kumuha ng buntot ng page, samantalang si Lino naman ay nananatiling nakaupo sa lamesa. Manong, saan ka na naman pupunta? Wala yan. Pusa lang yan na naglalaro sa bubong. Wika nito pero hindi nakinig si Imoy sa kanya. Lumabas ito upang tingnan kung ano ang bumagsak o lumapag sa kanyang bubong. Laking gulat ni Lino nang biglang magmura si Imoy sa labas ng bahay. Yodip! Aswang ka! Yawa! Bumaba ka rito! Sigaw nito na parang hinahamon ang nilalang. Napalabas si Lino na may dalang bote ng alak dahil inakala niyang napapaaway si Imoy. Manong, anong problema? Sinong kalaban? Hindi na naituloy ng binata ang sasabihin niya nang makita niya ang tinititigan ni Imoy. Nanlaki ang mga mata niya dahil kitang-kita niya ang isang babaeng nakaharap sa kanila. Nakatayo ang lahat ng buhok nito at nakataas ang mga kamay na parabang nakahanda itong sakmalin sila. Manong ano yan? Nanginginig na tanong ni Lino. Nawala ang pagkalasing ng dalawa dahil sa nasaksihan. Agad namang nagsalita si Imoy ng, Yan ang sinasabi ko sa iyo kanina. Ano? Naniniwala ka na ba? Hindi pa din makakilos ng maayos si Lino. At nung mga sandaling yon, bumaba na sa bubong ng bahay ang aswang.
Dali-daling tumakbo si Imoy ngunit naiwang pa ding nakatayo si Lino. Lino, kumilos ka na! Ano ba? Umalis na tayo rito! Wala tayong laban sa nilalang na yan! Sigaw ni Imoy habang hinahatak ang damit ni Lino. Unti-unting lumapit ang nilalang sa kanilang dalawa hanggang sa tuluyan na nitong mahawakan ang damit ni Lino. Wala nang ibang pagpipilian si Imoy kundi ang lumaban. Dali-dali niyang kinuha ang nakasuksok na libreta sa kanyang pantalon. Binuklat ito habang kagat-kagat niya ang flashlight. Matagal na panahon na ding hindi niya nagamit ang mga dasal, kaya hindi siya sigurado kung mapapagana pa niya yun. Ngunit sinubukan pa din niya at nang usalin niya ang dasal pang atake ng kanyang suot na medalyon, bigla na lang napasigaw ang aswang at dali-dali itong nagtatatalon papalayo sa kanila. Natuwa naman si Imoy dahil kahit papaano pala ay nagagamit pa din niya ang mga orasyon na ipinamana sa kanya. Agad niyang hinanap ang dasal na pangbasag ng tigalpo at iniihip ito sa noon ni Lino. Maya-maya ay nagkamalay ito at agad niya itong kinaladkad papasok ng kanyang tahanan. Manong, totoo ba ang lahat ng nakita ko kanina? Aswang ba talaga yon? Putya naman. Wika ni Lino habang sinasapo ang kanyang noo. Napailing na lang si Imoy dahil hindi ito makapaniwala na sa kabila ng mga nangyayari ay nagdududa pa din si Lino. Oh, Lino, aswang ang nakaengkwentro natin. At hinala ko, yon yung babaeng nabangga mo. Ikaw ang pakay ng impaktang yon. Kaya sinabihan kitang wag muna umuwi sa inyo dahil sa oras na gawin mo yon, madadamay ang mga magulang mo at lahat ng tao sa bahay ninyo. Paliwanag ni Imoy. Kinabukasan, halos hindi makatutok ang dalawa sa trabaho. Gawa nga ng hindi sila nakatulog buong gabi. Pagdating pa nila sa terminal, napagalitan pa sila ng kanilang dispatcher dahil sila pala ang first trip noong araw na yon. Wala nang ligo-ligo, agad na silang pumila. At nang nasa biyahe na, ay patuloy pa ding iniisip ni Lino ang mga nangyari. Hanggang sa napaupo siya sa upuan katabi ang isang matandang babae. Grabe, aswang pala talaga yung kagabi. Wika ni Lino sa kanyang sarili. Hindi niya namalayang nasabi niya ito ng malakas at narinig ng katabi niyang babae. Aswang? Nakaengkwentro ka ng aswang, iho? Agad na tanong ng babae. Napalingon naman si Lino at nagkamot na lang ng kanyang ulo. Opo, nanang eh. Hindi pa nga din po ako makapaniwala hanggang ngayon. Napangiti naman ang matanda at muling tumugon. Totoo naman talaga sila, iho. At alam mo ba, na dito mismo sa ating probinsya ay may mga angka ng aswang? Kung sinalakay ka kagabi, siguradong babalik yon dahil ang mga aswang ay hindi natatahimik, lalo na kung may atraso ka sa kanila. Hindi matatanggal ang marka sa taong yon hanggat hindi nagagamot ng isang malakas na albularyo. Wika ng babae habang dumudukot ng kung ano mula sa kanyang bayong. May inilabas siyang isang supot na kulay pula at ibinigay ito kay Lino. Ano po ito, Lola? Takang tanong ng binata. Suotin mo yan. Pinaghalong mga pangontra sa aswang yan. Kapiraso ng makabuhay, sinukuan, at halamang ugat na kung tawagin ay kusol. Huwag mong tatanggalin yan kahit matutulog ka. Pangkubli at pangtaboy yan. Hindi lamang para sa mga aswang, kundi para na din sa mga masasamang elemento. Wika ng matanda. Bagaman duda pa din si Lino, isinuot niya ito at sinunod ang bilin ng matandang babae. Napatayo si Lino dahil may bumabang pasahero
at kailangan niya itong tulungang ibaba ang mga bagahe. Ngunit nang bumalik siya sa loob ng bus, ay wala na ang matandang nagbigay sa kanya ng pangontra. Tinanong pa ni Lino si Imoy kung napansin niya ba ang matanda. Pero ayon kay Imoy, ay wala naman siyang napansing bumaba maliban sa isang pasaherong tinulungan niya. Wala naman pong bumaba, Manong. Saan dumaan yun? Sa bintana? Takang tanong ni Lino. Habang umaandar ang bus ay panayang tingin ni Lino sa labas ng bintana. Maggagabi na din kasi at papunta na sila sa terminal ng Balasan. Lino, ibaba mo na muna ang mga bintana. Paparada na tayo. Bukas mo na linisin ang bus. Umuwi na muna tayo. Wika ni Imoy. Hindi pa din umuuwi si Lino sa kanilang tahanan nung mga oras na yon sa takot na baka madamay ang kanyang mga magulang. Pagdating sa bahay ni na Imoy ay agad na nahiga si Lino. Napansin naman ito ng kasama niya at agad na nagtanong. Lino, masama ba ang pakiramdam mo? May gamot ka dun sa estante. Kumuha ka na lang. Wika ni Imoy. Tumangu-tangu lang naman si Lino. Ipinagpaliban niya muna ang sinabi ng kasama at tuluyang nakaidlip. Sa kalagitnaan ng kanyang pagtulog ay bigla na lang siyang nakaramdam ng pagsisikip ng dibdib. Babangon sana siya para uminom ng tubig, ngunit napansin niyang hindi niya maikilos ang kanyang mga kamay. Naigalaw niya ang kanyang ulo at nakitang nakaupo sa isang sulok si Imoy habang nagbabasa ng dyaryo. Pilit niya itong tinatawag pero tila wala itong naririnig. Sinubukan niyang kumilos pero walang nangyayari. Habang nagpupumiglas ay nakarinig siya ng malakas na tawa ng isang babae. Sinubukan niyang bumangon pero sa halip na makatayo ay nahulog siya sa upuang hinihigaan niya. Agad naman itong napansin ni Imoy, ngunit nang hawakan niya ang binata ay napansin niyang inaapoy ng lagnat si Lino. Anak nang! Lino! Lino! Gising! Wika ni Imoy habang inaalog si Lino. Dali-dali niya itong itinayo para sana ihiga ulit sa sofa, pero laking gulat niya nang maramdaman niyang napakabigat nito. Dito na napagtanto ni Imoy na hindi na pangkaraniwan ang nangyayari sa kasama niya. Agad siyang napamura dahil bigla din niyang naramdaman ang isang napakabigat na presensya. Bo, impacto ka! Lumabas ka rito! Ako ang kaharapin mo! Wika ni Imoy habang naglalakad palabas ng bahay. Bitbit nito ang isang buntot ng page sa kanang kamay at isang gulok sa kaliwa. Paglabas niya ng tahanan ay agad bumungad sa kanya ang isang nilalang na walang saplot. Wala kang kasalanan sa akin. Hayaan mong makuha ko ang binata. Siya lang ang kailangan ko. Wika ng nilalang. Pwe! Dadaan ka muna sa bangkay ko! Wika ni Imoy sabay sugod sa nilalang. Mabilis namang nakailag ang elemento at naglaho sa kadiliman. Masyado kang mapilit. Pwes, pagbibigyan kita. Wika nito at biglang lumantad mula sa dilim at inundaya ng kalmot si Imoy. Tinamaan siya sa likod at medyo may katagalan din bago siya nakabawi. Sa pagkakataong yon, nagsimula na siyang mag-usal ng mga orasyon. At nang matapos siya ay agad siyang gumanti sa nilalang. Hinagupit niya ito ng buntot ng page. Sakto namang papasugod din sa kanya kaya agad niya itong natamaan. Napahiyaw sa sakit ang nilalang at muling nagtago sa dilim. Lumantad ka na! Dahil kahit anong paglaway ang gawin mo, hindi gagaling ang sugat na dulot ng buntot page. Wika ni Imoy habang iniikot ang kanyang paningin.
At mula sa likuran niya ay muling nagpakita ang elemento. Nagawa siyang itulak nito sa lupa, ngunit agad din siyang nakabangon at muling hinarap ang nilalang. Tumakbo siya papunta rito at inundayan ito ng taga. Tinamaan niya ang nilalang ngunit kagaya ng una, muli lang itong nagtago sa dilim habang galit na umaangil. Hindi ko alam na duwag pala ang mga aswang. Sa akin walang problema kung abutin tayo ng umaga rito. Pero ikaw, baka gusto mong magmadali. Wika ni Imoy habang muling sinisipat kung saan magmumula ang atake ng kalaban. At nang maramdaman niya ito, ay pinagsabay niyang iwasiwas ang buntot pagi at itak, dahilan para pumulupot sa leeg ng nilalang ang latigo at bumao naman sa ulo nito ang talim ng itak. Agad hinugot ni Imoy ang itak at muling inundaya ng taga ang nilalang sa braso. Nagawa niya itong putulan ng kamay, dahilan para muli itong makatakbo. Ngunit sa pagkakataong yon ay hinabol naman siya ni Imoy. Walang hiya ka! Bumalik ka rito! Hindi pa ako tapos sa'yo! Wika nito habang pilit inaabot ang nilalang sa buhok nito. Nang mahawakan niya ito sa ulo ay laking gulat ni Imoy dahil kusang kumikilos ang buhok ng nilalang at pumupulupot ito sa kanyang kamay. Agad niyang tinagpas ang mga buhok at sunod-sunod na pinagpapapalo ng buntot pagi ang likod ng nilalang. Halos magkandatuklap ang balat nito dahil sa mga latay na dulot ng magaspang na buntot pagi. Nang manghina na ng husto ang nilalang, binunot ni Imoy ang binsol na nakabaon sa hawakan ng latigo. Para sa mga hindi nakakaalam, ang binsol ay bahagi ng buntot pagi na parang maliit na kutsilyo at napakarami nitong mga maliliit na parang ngipin, at kapag naitarak na ito sa katawan ni numan, imposible na itong mabunot, maliban na lang kung papatagusin. Ibinaon ito ni Imoy sa dibdib ng nilalang dahil sa maiksilang ito. Hindi ito bumao ng husto, pero hindi rin ito mabubunot ng basta-basta dahil tsak sasama ang bahagi ng laman at balat kung saan ito bumaon. Imposible din itong patagusin dahil halos tutok ito sa puso ng aswang. Isang napakatinding kaparusahan ang iginawad ni Imoy sa nilalang dahil habang nabubuhay ito, ay patuloy niyang dadalhin sa katawan niya ang binsol ng paging itinarak sa kanya ni Imoy. Magsilbi sanang aral sa'yo na hindi lahat ng tao ay pwede mong merientahin. At wag na wag ka nang magpapakita sa akin o sa kasama ko dahil sa oras na maramdaman ulit kita, sisiguraduhin kong pati ang angkan mo ay uubusin ko. Naintindihan mo ba? Wika ni Imoy. Halos hindi naman makatayo ang nilalang dahil sa pinsalang natamo. At sa tansya ni Imoy ay mamamatay na lang ito sa kinaluluhuran niya. Nagkakamali ka ng binangga, aswang. Hindi ako yung tipo ng taong aatras sa mga kagaya mo. Ngayon kahit mabuhay ka pa sa ginawa ko sa iyo, habang buhay mong dadalhin ang alaala ng pagmumuka ko. Wika ni Imoy sabay pasok sa loob ng tahanan niya. Agad niyang nilapitan si Lino na noon ay mahimbing nang natutulog. Kinapa niya ang pulso nito at laking pasasalamat niya dahil walang nangyaring masama sa kasama niya. Maya-maya ay nagising si Lino. Wala itong maalala sa mga nangyari. Sinabihan na lang siya ni Imoy na nahulog siya sa sofa. Hindi na siya ginising nito dahil alam niyang pagod ang binata. Sa kasalukuyan, nagtatrabaho pa rin si Lino sa kumpanya ng bus. Ngunit nagretiro na si Imoy. Paminsan-minsan ay dinadalaw pa din niya ito dahil sa pagtanaw niya ng utang na loob. Magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin malilimutan ni Lino ang minsang naging karanasan niya sa isang aswang at isinalba ang buhay niya ng kasama niyang driver
ng bus. Okay, opinion ko sa kwento. Hindi ko inaakala na yung si Imoy na talagang solid na napakagaling na manggagamot. Swerte na lang ni Lino kasi nga meron siyang ganitong kasama. Pero kung wala, malamang tigok na to tsaka wala tayong ganitong kwento. Doon lang ako medyo napaisip dun sa nasagasaang bata. Ano ba yung nasagasaang bata? Anak ba yun ng aswang? O yun mismo yung aswang na nag-iba lang ng anyo? Gusto lang sumakay ng bus para makapambiktima? Pero hindi rin eh. Kasi isipin ninyo, nakasakay ng bus yung matanda na hindi naman siya nagpapanggap na bata. 'Di ba? Kasi nga namarkahan niya pa nga si Lino eh. So, doon pa lang sa punto na yon, pwede na siyang mambiktima kung yun talaga yung purpose niya, kung ba't gusto niya sumakay ng bus. 'Di ba? Yun lang yung nakikita ko sa kwento. Bakit? Ano ba yun? Anak ba yun ng aswang? Napatay ba ni Lino? Kasi di naman niya nakita yung bangkay eh. 'Di ba? O nasaktan niya lang, tas nagsumbong dun sa, siguro, pinunuto ng mga aswang na lahi nito, kaya gano'n na lang kung gumante. Sa akin lang yun sa akin lang. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.